Hello guys, good morning. May unit na ngayon guys, ni Sanjok. Ito guys, yung story niya guys, manginig ang makina guys, tapos hard start. Kaya nag-decide ako ibaba yung talaga yung bomba. Kasi sa line niya, gipis namin. Kaya nag-decide ako itanggalin yung bomba. So nakita naman namin na darabing dumi yung bomba, yung filter guys. Kaya ito ang salarin guys. Oh guys, my God. God. Mga 6 months ago, pero okay na talaga to. Overhaul dati to guys, pero okay na talaga. Pero hindi namin kasalanan na babalik siya na grabing dumi pala yung tangke niya. Kaya nanginig ang makina, hindi maka-pressure yung sa injector, yung supply. Kaya guys, ito guys, overheat din guys. Kaya palitan ko yung thermostat din. Tapos guys, test drive tayo guys. Subukan natin guys kung overheat ba talaga. Pero yung hard start niya okay na. Ito na lang overheat niya guys. Test drive tayo guys. Galing ako ng Gutalak guys. I-back to back ko yung labason sa Gutalak guys. Nandito na ako sa dito sa DP sa Usukan. Pauwi na sa shop. Pero goods na goods naman guys yung temperature guys. Hindi naman siya sa boundary ng red line. Half lang siya guys. So goods na yung unit natin guys. Pwede na i-release sa customer guys. Let's go guys. Samahan nyo ako guys mag-test drive. So okay na unit natin guys. Pwede na to i-release sa customer natin pagdating sa shop, kasi yung customer naghintay doon kasi nag-test drive tayo galing ng Gutalak. So guys, nandito na tayo sa poblasyon ng Labason guys. Ito ang merkado namin sa Labason, sa palengke sa Labason. Oh guys, nakita yung view sa Labason guys. Wow! Kada ito guys. Ang ganda dito sa Labason guys. So guys, malapit na tayo sa shop guys, kasi may signboard na dito sa Chandri guys. Gandahan lang tayo guys. Ayan guys, ang shop namin guys. Madali lang i-trace ang shop namin guys, kasi galing ka ng Gutalak, street ka lang. Tapos yun sa dulo shop na namin. Nandito na sa Chandri guys. Darating na kami galing test drive. So goods na unit natin, hindi na mag-overheat. Na guys, dumating na kami dito guys. Thank you for watching. See you next vlog guys. Thank you very much sa mga followers. Yeah guys, ang temperature goods na goods.